welcome po sa kacucina. Ngayon, andito po ako sa lake at nandito po ako sa field. Dito na lake kasi manguha po ako ng bottom mushrooms. Yung gagawin ko pong fried mushroom. Ang gusto kong kukunin na mushroom, ganito kalaki. Itong maliliit. Dito ko po ilalagay yung mushroom ko. So, mas lalagyan ko po siya ng ito. Dito ko ilalagay yung mushroom. Mas maganda yung mushroom ilalagay sa paper. Marami pong mushrooms ngayon, yung bottom mushrooms, kasi ulan. Lumalabas yung mushroom pag maulan. Ito po. Dito na siya. Tutunin ko ng ano. Ito. Yung iba, sobrang laki na. Yung, mas maganda yung mga maliliit. Ito, may tatlo. Itong maliliit na ganito. Mas gusto ko yung maliit kaysa mga malalaki. Ito pwede na din. Po, tingnan niyo. Ang dami-daming tumubo po. Yung iba malaki na, yung iba maliliit pa. At saka ang ganda-ganda po ng lake. Po, maraming naliligo dito pag summer. Tingnan po natin dito. Kilaki na po nito. Yung ibang sobrang laki na nila. Nakakain po yan. Pero itong laki na ito, para sobrang laki na naman. Yung maliliit lang, masarap pa yung maliit kaysa malaki. Ito po, pwede din kunin ito kasi mas liliit pa siya. Ito. Ang dami-dami pong tumubo na mushrooms. Kahit doon po, ang dami-dami niya. Yun, maraming naglalaro doon ng mga bata, diyan din. Maraming naglalaro. Ang gagawin ko siya parang fried mushroom. Yung deep fried na mushroom. Ang dami po dito din, oh. Dami din dito na mushrooms. Tapos itong lake. May naligo po doon. Kahit malamig po, may naliligo doon. Hindi lang nakikita sa sa video. Kasi sobrang layo niya, pero may naligo. Ang lamig kaya. Kahit sa summer nga, malamig na nga yung tubig. Ngayon pa kaya na malamig na din yung hangin. Ito po, ang dami-daming mushroom. Yung mga maitim na fugel, ano ba yung tawag na fugel na yan? Ay, nakalimutan ko itong mga fugel. Yung uwak na yan, kinakain nila itong mushrooms na ito. Ang dami lang naman ang food. Umuulan po. Tumutubo po sila. Pero pag mainit, hindi sila tumutubo. Sa ulan lang. Ito po, sobrang liit niya. Atin pag kumikidlat, diba? Yung mushroom tumubo din pag ito, nakikita na. Medyo malapit na. Parang nakikita na. Ito, hala, may mga amsel. Ewan ko kung anong tawag yan wala namang amsel sa atin. Tingnan niya. Ang dami pong mushrooms. Lalapitan ko na. Ito. Kinain niya ng mga amsel. Ito, oh, madami dito. Tapos may ibon doon. Kinakain nila yung mushrooms. So, mamaya po ipakita ko sa inyo kung paano ko gagawin yung ating fried na mushrooms. Ito na po ang ating mushroom na nakuha po natin sa ating doon sa lake, sa field po na pinuntahan namin. So, ngayon, lilinisin ko po siya. Para gagawin ko siya na crispy mushroom. Dito ko ilalagay yung basura niya. Tapos, ganito. Yung ganyan. Balatan ko siya. Ganito po paglinis niya. Yung iba, hindi naman nila nililinisan. Minsan, hugasan lang nila konti. Tapos, hindi na nila binabalatan. Pero sa akin kasi, linisin ko ito kasi nakuha natin siya doon. Ito, ipakita ko paano siya linisan. Ganyan. Ito. Yung maliliit lang ang gagawin ko. Yung iba, gigisahin ko. Pwede ko naman itong gisahin. Gisahin ko ito ng garlic at saka onions at saka butter.
Ito po, balatan. Pero yung mga champignons ang tawag dito sa amin. Yung mga champignons na yung mga nasa tindahan na bibili, yung sa mga store. Na nila ito binabalatan. Kung hinugasan pa nila, basta hindi nila binabalatan. Tapos kinakain nila ito na hilaw, tapos hinahalo sa salad. Sa atin naman kinakain luto na. Sa kanila kinakain ito nila ihalo sa salad hilaw. Ang dami ko na ating mga sangkap sa ating crispy mushroom. Flour, salts, baking powder, garlic powder, 2 tablespoons of cornstarch, ground pepper, seasoning. Ito po ating seasoning, tsaka paprika po. At tsaka water. Ito po. Ihalo natin dito ang water. So, ipagalo-halo lang natin ito. So, ihalo lang po natin yung ating mga dried ingredients. Napaka-simple lang po. Pwede sa akin ginigisa ko ito dati. Pero ngayon, gusto ko din ng bagong recipe. Kasi di ba nakakaumay din naman lagi. Kailangan natin ng 2/3 cup of water. Yan ko po siya ng isang itlog. So, ihalo natin. So, yung bango ng garlic at saka yung paprika at saka iba. So, tayo ng butter. So, ganito. So, okay na yan. Yung ibang sangkap natin ay separated. Itong ibang sangkap natin ay itong hinugasan na po natin ito at saka nilinisan yung ating bottom mushroom. At saka ang ating breadcrumbs. Ito na po ako ng ating pan po. So, papainit po natin yung ating pan. Lagyan po natin siya ng oil. Medyo marami-rami. So, hintayin natin siya uminit. So, ang gagawin po natin, ididip po natin ito siya, ganito. Pwede natin idip na lahat. Ganyan. Masarap po ito. Pag may tinda po dyan sa Pilipinas, pwede po kayong bumili ng ganito. Pero, yung mga taga dito po, pwede po kayong manguha bumili po kayo sa store ng mushroom. Pinapakita ko lang. Tapos, puno na po siya. So, pagkatapos yan, ididip po natin dito sa ating breadcrumbs. Ito, ganyan. So, gusto ko i-dip na lahat para mamaya, prito na lang. Ganyan. Pwede po yun, ganyan. So, ipa-fry na po natin ito. Isa-isa.
Andito na po yung ating mushroom na nakuha natin doon sa ating field. Ito po ang tawag nito, button mushrooms. Sa amin ay champignons ang tawag po sa amin. So, luto na po ang ating crispy mushrooms po. At ko po siya, ang sobrang sarap niya. At saka, kung wala po kayong ulam, pwede po itong ulam. Ang sarap crispy niya. Sweet and sour chili sauce. Masarap po siyang isawsaw dito. At saka madali lang po siyang lutuin. At saka, hindi siya magastos. Pero kung bibilihin niyo sa store ito, edi mahal na siya. Pero, sa akin, hindi siya magastos kasi kinuha ko lang doon siya sa field. At saka hugasan, nilinis at pinirito na. So, ito na po siya. Ang sarap-sarap po niya. Natikman ko na po while I'm cooking. Tinitikman ko po yung niluto ko. So, salamat po sa iyong panonood. Sana po nagustuhan ninyo ang video na ito at sana po mag-like, mag-share, mag-subscribe at mag-comment po kayo sa aking video. Maraming salamat po sa laging nanonood po sa aking video. Maraming salamat po sa inyo. May the Lord bless you always and give you good health and strength in every day. Maraming salamat po at makikita po tayo sa susunod na naman na video. Sa susunod ulit. Bye!